Nabalot ng yelo ang bubong ng ilang greenhouse sa Atok, Benguet dahil sa pagbaba ng temperatura. Narito ang report. Dahil sa malamig na panahon na dulot ng amihan, nabalot ng yelo ang bubong ng greenhouse na ito sa bahagi ng Barangay Paway sa Atok, Benguet. Kuha ang video, mag-aalas 6 kaninang umaga. Sobrang lamig dito. Umaabot siya ng 6 to 8 degrees. Hindi natin alam sa darating na araw. Pero talagang sobrang lamig na dito. Dati yung kumot ko, isa lang. Ngayon, dalawa na. Tanging bubong ng greenhouse pa lang ang tinamaan ng andap o frost. Pero asahan daw na sa mga susunod na araw ay posibleng tumama na rin sa ilang pananim ang andap. Lalo pat patuloy ang pagbaba ng temperatura. Parang nagsisimula pa lang by December or January hanggang February, siguradong mayroon at mayroong frost dyan. Nitong nakalipas na mga araw, naglalaro sa 6 degrees hanggang 8 degrees Celsius ang temperatura sa Atok, Benguet. Mag-start siya ng evening and then yung pinaka-peak na lowest is yung early morning. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel-Galban, Balitang Amianan.